Mga ka-disciple, may mga pagkakataon ba sa buhay mo na parang gusto mo nang sumigaw ng katotohanan pero pinipili mong manahimik dahil baka hindi ka maintindihan? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 13, Memorial of Saint Lucy, Virgin and Martyr. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 17, verses 9a, 10 to 13. Pababa na si Jesus at ang kanyang mga alagad mula sa bundok ng pagbabagong anyo. Pinagbilinan sila ni Jesus na huwag munang magsalita tungkol sa kanilang nakita hanggang sa siya ay muling mabuhay. Tinanong ng mga alagad si Jesus tungkol kay Elias at ipinaliwanag niya na dumating na si Elias, ngunit hindi siya nakilala at siya ay pinahirapan. Si Elias na tinutukoy ni Jesus ay si Juan Bautista, ang propetang nagsabi ng katotohanan kahit alam niyang may kapalit itong pagdurusa. Mga ka-disciple, malinaw ang mensahe. Ang katotohanan ay hindi laging tinatanggap. Minsan, ang pagsunod sa Diyos ay hindi papalakpakan, kundi uusigin. At dito pumapasok ang halimbawa ni Saint Lucy, isang dalagang buong tapang na nanindigan sa pananampalataya kay Kristo kahit kapalit nito ang kanyang buhay. Hindi niya ipinagkanulo ang liwanag ng kanyang pananalig. Pareho sila ni Juan Bautista. Hindi sikat, hindi ligtas, pero tapat hanggang dulo. Baka ngayon, tinatawag ka ring maging tapat sa pananampalataya mo, sa values mo, sa pagiging Kristiyano mo. Pero natatakot ka dahil baka pagtawanan ka, husgahan ka, o iwan ka. Tanungin mo ang sarili mo, mas mahalaga ba ang approval ng tao kaysa katotohanan ng Diyos? Mga ka-disciple, sa Memorial of Saint Lucy, paalala ito sa atin. Ang liwanag ay hindi kailanman natatalo ng dilim. Manindigan ka, maging tapat, at magtiwala. Kasama mo ang Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.